Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Bicolanos TV. It's me again at ang aking menu for today ay bagay na bagay para sa lahat na mahihilig sa sarsa. Eto na! Eto na! Eto na! So, ang aking lutuin for today ay chicken puchero. Ginagawa mo? Bagay ito sa lahat ng mga mahihilig sa sarsa at check na magugustuhan nyo ito at pwede ito sa lahat ng mga hapagkainan at pwede nyo itong gawin para sa inyong pang-araw-araw na menu or putahe, okay? So, luto na tayo. Para sa pagluto ng chicken puchero, ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Merong carrots, patatas, repolyo, beans, bawang, sibuyas, ketchup, pork and beans. Ito yung gagamitin natin. At chicken. Okay? So ngayon magluto na tayo. Okay? Proseso na gagawin natin sa pagluto ng chicken puchero ay igigisa muna natin yung manok. Okay? Kapag mainit na yung kawali, ilalagay na natin yung mantika. Saka tayo magigisa ng bawang at sibuyas. Pagka ganyan na yung bawang at sibuyas, lalagay na natin yung manok. Bigyan natin ng paminta, asin. Tapos lalagyan natin siya ng tubig. Isasampot sa mura natin siya. Tapos kapag malambot na yung manok, saka natin lalagyan ng ketchup, tapos pork and beans. Okay? So lalagyan natin ng tubig. Isasama na natin yung patatas tapos yung carrots sa pagpalambot ng manok kasi matigas na gulay yung patatas at carrots. Okay? Tapos tatakpan natin, antayin natin na lumambot na yung manok, yung patatas at yung carrots. Okay? A few minutes later. After 10 to 15 minutes, tingnan natin.
Wow. Yan, haluin natin. Patuyo-tuyuin natin ng konti. Saka natin lalagay yung yan, patutuyo-tuyuin natin ng konti. Saka natin lalagay yung nasa pakete. Okay, tingnan na natin. Wow. Pagkaganyan na, saka natin sasampapan. Okay, lagay na natin itong pork and beans. Tapos ketchup. Tamang dami lang ng ketchup. Ayan. Tingnan natin itong beans. Ayan, tapos haluin natin. Wow! Look at that! Ayan. Tamang-tama lang yung lapot at yung sauce ng chicken puchero. Ang sikreto kasi dito, sa nilagay kong chicken puchero, yung pork and beans, mas dadagdag kasi siya ng lasa doon sa manok. Yung beans kasi, uli na nilalagay yung kasi madali lang nung maluto yung kahit half cook, pwede nang maluto yung beans. Okay? Lagyan natin ng ganito. Tignan nyo yung beans, ilang minuto pa lang luto na siya. Tikman natin. Siram. Lagyan natin ng konting asukal. Tapos konting asin kasi medyo matabang-tabang na siya. Tapos, lalagay na natin yung repolyo. Ah. Sarap. Masarap siya, promise. Hindi natin ilang minuto para ma-steam yung repolyo. Okay? A few minutes later. Kaya tignan na natin. Wow, look. It's delicioso. Wow, sarap. Look. Chicken puchero. Ngayon kaya na tayo. Ito na siya. Sandok na tayo at ako'y kakain na at grabe, gutom na talaga ako. Wow, sarap. Ito na ang ating chicken puchero. Sarap. Kaya na tayo. Mga manoy, mga manay. Subukan nyo na itong chicken puchero ng Bicolanos TV kasi kaya ba ito? Mas masarap siya. Malinang na. Mas gugustuhan nyo. Tarakit-takit ng kamot ko, gutom na gutom ako.
magpa-password niya eh. Sarap siya, promise. Dami. Sarap. Muna hanggang dito na lang ang aking vlog. And I hope you like it. Enjoy your watching. Kung hindi ka pa nagsasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Now. And hit the notification bell para ikaw i-updated sa mga aking mga videos na in-upload. Bye!